Loh. Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, mayroon po tayo ditong whole lechon. Grabe mga ka-studio, sobrang ganda ng lechon. So pinadala pala to mga ka-studio ng Drills Lechon. So yan po yung FB page nila. Native lechon mga ka-studio, kitang-kita naman sa balat. Ang ganda ng kulay, tsaka tingnan nyo naman gaano ka-crispy. Yan. Sobrang excited ko na dito mga ka-studio kasi first day pa lang natin sa Manila. Lechon agad. So, hindi na ako makahintay na tikman tong lechon ng Drills mga ka-studio. Kasi sobrang natatakam na ako dito. Kuhaan sa nato, kuhaan na. Pray muna tayo. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. So, tara. Ito na ning hiwaon. Loh. Ayan, hindi ko po umusin to ha. Sobrang laki nito sa studio. Hindi nga halos makita sa kung ano, kamera yung buo talaga. Wow, grabe oh. Madugmok man. So, ayan po. Grabe oh, kabagga. Uy. Yan, here we go. The moment of truth. Mayroon pa natin hinanda dito. Galing kay Ninong Jig. Shout out. Kubra. Joke lang ko. Shout out Ninong Jig. So, punta kami din sa Batangas. Yan. Kain po. Maraming salamat, Drills. Kayo na po musga mga ka-studio. Grabe talagang ang lutong ng balat. Tsaka mayroon diyang salty yung balat mga ka-studio ha. So meaning, mayroon talagang timpla. So par, sa dami kong natikman ng lechon mga studio, isa ito sa pinakamagandang balat. At pure native talaga to, masabi ko. Mga studio, hindi ko ubusin to. Titikman ko lang. At so far, nasarapan ako sa lechon ng Drills. Kahit walang sauce po, masarap. Gagay tayo ng rice.
Kalas magkanuon eh. Sa lahat ng gusto mag-order po, message nyo lang kanilang FB page, Drills Lechon. Ilagay ko din dito mga kasudyo. Maraming salamat po sa may-ari dito. Nakatikim ako ng masarap na naman na lechon dito mismo sa Manila. Kahit wala ko sa Cebu, mayroon pa rin masarap na pagkain dito sa Manila na lechon ba. Sobrang dami po lang ng branch mga kasudyo. Kaya punta lang po sa page at tingnan nyo po. Check naman natin yung laman. Siyempre mga studio yung ribs. Kasi nandito yung mga lasa niya ba. Yan o. So yan, mayroong mga black pepper at saka yung timpla. At mayroon din akong nakita ditong yan, tanglad. So mayroon din para silang nilagay na tanglad mga studio. Yan, ribs muna. Yung laman, moment of truth po. Kasi dito talaga yung timpla ba. Wow. Yung laman dito sa ribs mismo, malasang malasa din po. Panalong panalo po yung lechon nila. Yung lechon nila, mapapalaban ka talaga nito mga studio. Yan. So yung since native yung ginagamit na baboy, yung taba niya hindi masyadong makapal ba. Kaya maganda yung native sa lechon talaga. Eh, tingnan nyo naman oh. Kunti lang yung taba niya ba. Rice. Grabe, tikim lang naman. Napadami nung tikim ko. Ang sarap po. Sa lahat ng gusto mag-order po, message nyo lang ka ng FB page, Drills Lechon. Sobrang dami lang branch, kaya kung saan man kayo, puntahan nyo lang para makita nila kung sino yung magde-deliver sa inyo na branch nila.
Maraming salamat sa may-ari po sa papadala ng lechon para matikman po namin. So, sobrang worth it po nito. Ang sarap po. Lalo na yung balat, sobrang crispy. Ang kapal po. So, maraming salamat sa lahat ng nanonood sa episode nito. Marami pa po tayong mga food trip dito sa Manila. Abang-abang lang po. God bless at see you next video. Bye-bye!